ito na po ang aking pinistada, ang aking puso. Coconut puto yan. Nakikita nyo, napakasarap. Dami. Sarap. Bango. Sarap yan, lambot. Yan. Everyone, ito naman po ako sa Diskartengmanoy video. Hindi po ito lang kayo po kami bawa na coconut puto. Papakita ko sa inyo na. So ito na nga po, umpisa na tayo. So ito po, 2½ cup ng all-purpose flour. Maglalagay tayo ng baking powder. Maglalagay ko ng 3 tablespoon. Dahil haluan natin ito ng coconut, grated coconut. So 3 tablespoon ng baking powder at 1 tablespoon ng baking soda. I-mix muna natin. So ito yung coconut, 2½ cups, grated coconut, ihalo na natin. Sasamahin natin yung dry ingredients. Ayan. Tapos maglalagay tayo ng sugar, 2 cups. Haluin lang natin. So, gamit din ako ng condensed milk. Ang gagamitin ko, buko pandan. Isang lata. Pati natin. Ayan, 1 cup ng condensed milk. Coconut milk. So, bali 2 cups ng coconut milk, 1 cups ng condensed buko pandan condensed milk, at 1 cup ng breast milk. Ayan. Full cream breast milk. So, total 4 na cups. Ito natin sayang. Ginamit ko yung buko pandan, may flavor na siya. So, I condensed milk. Lalagay din ako ng food color, kulay green. So, kalahating tablespoon. Ayan, kalahating tablespoon. So, haluin lang natin maigi para kumanta yung kulay.
ng 3 itlog. Iwis lang natin. Hanggang sa matunaw yung sugar. Lalagay din ako ng coconut oil. So lalagay ko ng 6 na tablespoon ng coconut oil. Ayan. I-mix na natin. Medyo malabnaw dahil nagdala ko ng kalahating cups ng flour. Kaya nalagyan ko kalahating cups ng flour kasi medyo malabnaw. So total niya 3 cups ng all-purpose flour, 2.5 cups ng shredded coconut. Yan, pwede na. Ayun, papakulo na tayo ng tubig sa steamer. So may gagawin natin habang natin kumulo. I-brush natin ito ng coconut oil para hindi dumikit. Yung ating gagamit yung molds. Report lang po, huwag natin pupunuin. Kasi pag umarsa siya, parang hindi siya aapaw. Yan, check natin. Yan, kulong-kulong na.
natin. Ito na po ang aking finished product, ang aking puto. Coconut puto yan, nakikita nyo, napakasarap. Ay, sarap, bango. Dapat yun, napaka-black. Sarap yan, lambot.